So, what's up mga idol? Gagambino. Ka-G is back in the YouTube mga idol. Welcome back sa akin, no? So, hinanap nyo na kasi tayo mga boss. Marami talaga nagre-request. Bata man, binatilyo. Siguro, binata na yung manonood sa akin dati way back 6 years ago. So, mga idol, Gagambino is back in YouTube. So, dito sa YouTube na to, mga idol, YouTube channel natin, papakita ko sa inyo kung ano na yung ginagawa ko ngayon. Mga gagambang nahahawakan natin, mga gandang gagamba, solidong gagamba. Ah, ano pa ba, may mga laban din ng gagamba. And then, ito mga boss, pakita ko muna sa inyo, sandali lang. So, ito, dilaw mga idol. Nauuso kasi yung timbangan ngayon. So, which is yung laro ng timbangan ngayon. Kahit hakfight mga idol, tinitimbang na nila. Which is pabor sa manlalaro talaga mga boss. Kasi pantay yung timbang, bahala, mas malaki sa'yo, mas malaki sa kanya. Basta tinimbang yan idol, goods na yan. Magpantay yung timbang mga idol, bahala mas malaki ka, bahala mas malaki ako. Kasi parehas naman yung timbang eh. Kumbaga give and take, mas maabas sa paa, mas makaha naman ako. So, ito naman mga idol, nalala nyo yung Spider International, may nagbabalik mga boss, Gagamballs. Solid talaga yung laban mga idol. Ito lang masabi ko, napakaganda ng video, napakaganda ng laro. So, from 12 noon to 12 PM mga idol. So, nasa comment section yung link. Nandyan yung CSR ko. Mag-register kayo mga idol. Pasok kayo sa GC. May pa-event tayo mga idol. Naalala nyo yung mga pa-event natin dati mga boss. Sasabay lang ako sa inyo or sasabay kayo sa akin. Or pinakamaraming wins sa isang araw. Alam nyo na kung pa-event ko yan mga idol. 5 to 10K. Up to 15K pa yung pinamimigay ko dati sa pa-event natin, no? Basta sasabay din kasi ako sa inyo mga idol. Sipatan nyo ako mga boss, sasabay ako sa inyo. Pag na-straight nyo 5 wins or 10 wins mga boss, matik yan. Paldo kayo, paldo ako, paldo lahat ng nasa GC natin mga idol, no? So, yun lang mga idol. Nasa comment section yung link. Check nyo talaga mga boss. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi kayo or hindi ako mapapahiya sa inyo mga boss. Itong ini-endorse ko sa inyo ngayon mga idol, kahit third to fourth buckle meron. Grasyo dati mga boss, walang-wala pa yun mga idol, mas matindi yung ngayon. So check nyo mga idol. As of now mga idol, ongoing yung event na, ongoing yung event. So pwede kayong sumilip. Nandyan yung sa comment section yung link, nandyan yung CSR, pasok kayo sa GC. Ah, Mababa, minimum lang naman mga idol is 100. Minimum bet napakababa din. So let's go mga idol. Again, ako po si Gagambino mga boss. Balik tayo sa YouTube and then ito yung mga gagambang kahit saan mo dalhin mga boss, talaga naman. Hindi ka mapapahiya. Tignan nyo ba naman yan mga idol? Ang kakapal, ang haba ng paa. Ang laki ng ulo mga boss. So kahit saan mo talaga dalhin to mga idol, bibigyan ka ng magandang kartada nito. So again mga boss Gagamballs mga idol, 12 noon to 12 PM. So napakadaming laro niyan. Napakadaming fights niyan mga boss, nasa comment section. Then message nyo na rin do'n sa comment section, nandun yung CSR ko. May heart yung CSR ko mga idol i-heart comment ko yung CSR ko. So let's go mga boss. Good luck, good luck. God bless you all mga idol.